suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang Amen. Isang mapagpalang gabi po muli sa bawat isa. Narito po muli ang inyong lingkod, Pastor Joseph Elorde, kung saan tayo po muli mag-aaral ng kanyang salita. Ito po muli ang ating panutuntunan sa Tinig ng Pag-asa. Samahan niyo po ako mag-aral, magbulay ng kanyang salita upang tayo ay lumago sa pananampalataya at ang ating buhay ay maging kalugod-lugod sa ating Panginoon through His Word. Kaya nga po, bago tayo magsimula, tayo po muna yung manalangin. Amen. Tayo po'y pumikit, Ama namin Diyos na buhay, na makapangyarihan, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lord, salamat sa gabing ito na kami pong muli ay mag-aaral na inyong salita. Tunay nga, O Diyos, na kung meron mang karumihan sa aming puso't isipan, kami po'y patawarin mo, O God. At Lord, binubuksan namin ang aming mga puso, malaya ka po mga kilos, at ang iyong salita ay maitanim sa pinakamatabang parte ng aming puso at ito'y lumago at tumubo at mamunga ng sagana. Salamat Lord, dalangin ko sa aking mga kapatid, pagpalain mo sila, bigyan niyo po sila ng sound mind, Panginoon, at ang iyong mga salita, Panginoon, ay kanilang maunawaan. We praise you Lord, we honor you in the name of Jesus. Amen. Amen. So magandang gabi po muli sa bawat isa. Tayo po ngayon ay mag-aaral ng kanyang salita. Ngayon pong month na to, ang team po natin is fulfill your ministry. Yeah? Fulfill, kumbaga tapusin mo yung ministeryo na kung saan na ibinigay sa atin ng ating Panginoon. Diba? Dahil lahat po tayo naman ng mga Kristiyano at mananampalataya ay tinawag ng Diyos upang tapusin yung mga bagay na ibinigay sa atin ng Diyos sa ating buhay. Amen? Kaya nga po pag sinabong fulfill, tapusin, huwag kang susuko. Walang ayawan. Amen? Ano mang mangyari, ano mang problema, ano mang pagsubok nating danasin, ay tayo po'y magpatuloy pa rin sa ating Panginoon. Katulad po ng ating ginawa ng ating Panginoong Kristo sa krus ng Kalbaryo, di ba? Siya po'y naghirap, tumamo ng maraming sugat, pasakit, pero anong ginawa niya? He fulfill, di ba? The ministry na kung saan ibinigay ng Diyos Ama sa kanyang buhay. Tinapos niya hanggang sa siya ay malagutan ng hininga at siya'y namatay. After 3 days, siya po yung muling nabuhay. Na kung saan, sa ating buhay po ngayon, is napaka-importante ng ating pag-aaralan ngayon. O ng team natin ngayon, na pag na-fulfill natin yung ministry o yung ministeryo na ipinagkatiwala sa atin ng ating Panginoong Hesus. Amen. So, tayo po yung makibukas sa ating Bible sa 2 Timothy, pero po ang verse po nito, na key verse po nito, isa sa Colossus 4:17, di ba? Basahin po muna natin yung pinaka-key verse po na binigay ng Lord kay Bishop. Sabi po nito, at pakisabi niyo kay Agripo na tapusin ang gawaing tinanggap niya sa Panginoon. Amen. Ito po yung sulat ni Apostol Pablo na sinasabihan niya si Agripo na tapusin daw yung tungkulin na tinanggap niya sa ating Panginoon. Katulad po ni Apostol Pablo na tinapos niya rin yung mga bagay na tungkulin na inatang sa kanya ng Diyos. Kaya nga po, basahin din po natin sa 2 Timothy 4, verse 7-8. Ang sabi po dito, pinagbubuti ko ang aking pakikipaglaban. Tapos ko na ang dapat kong takbuhin at nananatili akong tapat sa pananampalataya. Verse 8, kaya naghihintay sa akin ang koronang gantimpala para sa mga namumuhay ayon sa kalooban ng Diyos
Sa araw na iyon, ang Panginoon na siyang makatarungang hukom ang siyang magpuputong sa akin ng korona, hindi lamang sa akin, kundi sa lahat ng nananabik sa kanyang pagbabalik. Amen. Ito po yung sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo, na kung saan pagbutihin daw. Di po ba? Pinagbubuti daw po ni Apostol Pablo yung kanyang ministeryo, yung tinanggap niya sa ating Panginoon. At pag sinabing pinagbubuti, may pakikipaglaban. Pakikipaglaban ng pananampalataya, talaga pong i-depend mo yung faith mo sa lahat ng tira ng kaaway, sa lahat ng gawa ng kaaway sa ating buhay, na kung saan kailangan ang ating pananampalataya ay nakatuon lamang sa ating Panginoon. Kaya nga po ang sabi diyan, pinagbubuti ko ang aking pakikipaglaban, sabi ni Apostol Pablo, di ba? Natapos ko na ang dapat kong takbuhin. Kumbaga sa sulat na ito ni Apostol Pablo, nagbibili na siya kasi natapos niya na daw. Ba? Natapos ko na ang dapat kong takbuhin at nananatili akong tapat sa pananampalataya. Sana po ganun din sa ating buhay. Manatili tayong tapat sa ating buhay, sa ating pananampalataya, sa ating Diyos. Anumang dumating na problema at pagsubok sa ating buhay, is manatili tayo nakatayo na gumagampan sa gawain ng Diyos, sa ministeryong pinagkaloob sa iyo ng ating Panginoon. Hindi ka dapat po sumuko dyan, hindi ka dapat po umayaw dyan, dahil dyan ka inilagay ng Diyos, dito tayo inilagay ng Diyos upang ano? Upang pagbutihin ang pakikipaglaban. Pakikipaglaban sa gawa ng kaaway, pakikipaglaban sa mga suliranin, pagsubok sa buhay. Yan po yung tunay na laban sa ating buhay. Ang totoo, hindi naman natin kalaban yung ating mga kapwa. Dahil lang sabi sa Bible, di ba? Love your neighbor as you love yourself. Di po ba? Ano bang kalaban natin? Minsan yung sarili natin, di ba? Minsan yung sarili natin nagiging kalaban natin sa paglilingkod. Bakit? Dahil minsan iniisip natin parang normal na lang ang buhay, normal na lang ang paglilingkod. No, hindi po, di ba? At pag lumalapit po dapat tayo sa ating Panginoon, mga magulang, mga kapatid, ito po dapat by faith, di ba? Hindi with feelings. Amen? Kasi marami Kristiyano, so sobrang tagal na, parang nagiging normal na lang. Diba? Nagiging normal na lang po yung paglilingkod sa ating Panginoon. Diba? Routine na. No. Dahil sabi sa Bible, the love of God is new every morning. Dapat araw-araw nating nararanasan ang pag-ibig ng Diyos. Amen? Araw-araw natin hinahanap ang pagsama ng ating Panginoon sa ating buhay. Kaya nga po, ang title po na ito, bukod po sa Fulfill Your Ministry, ay binigyan ko po ng isang title na How to Fulfill Our Ministry. Paano mo ba mapagtatagumpayan o matatapos ang ministeryong ibinigay ng Diyos sa buhay mo at sa buhay ko? Amen? Bakit napapagod ang isang Kristiyano? Yan. Bakit nga ba napapagod ang isang Kristiyano? Di po ba? Siyempre, kahit naman sa literal na buhay po, napapagod ang isang tao, tama? Napapagod po ang isang tao. Bakit? Kasi nagtatrabaho. Di ba? Nagtatrabaho. At pag napagod siya, di ba? Bakit napapagod ang isang Kristiyano? Dahil saan? Dahil sa maraming problema. Dahil sa maraming pagsubok. Katulad ng dinanas ni Apostol Pablo. Di po ba si Apostol Pablo ay marami pong pinuntahan na lugar? Si Apostol Pablo ba ay napagod? Yes, napapagod siya. Pero hindi tumigil, hindi sumagi sa kanyang isipan na sumuko. Kaya nga sabi niya po dito, pinagbubuti ko. Pinagbubuti niya daw ang laban. Ha? Pinagbubuti ko ang aking pakikipaglaban. Amen. So yung faith po natin is battle po ito. Pakikipaglaban ito. Dahil sa panahon po ngayon ng kaaway, pili tayong gustong hatakin. Saan? Na hindi natin magawa ang kalooban ng Diyos. Kahit nga si Jesus Christ, kung maaalala niyo po, di ba? Sumingit sa kanya, tinest siya ng diablo. Sinubok siya ng diablo. Tinukso. Di po ba? Pero dahil alam ni Jesus Christ yung kanyang pinaglalaban, alam ni Jesus Christ yung kanyang ministry, na dapat niyang tapusin, hindi po siya sumuko. Kahit maraming offer. Sa buhay din natin ganyan. Minsan may mga offer sa mundo. Minsan may mga offer ng laman. Diba? Minsan may offer ng emosyon. Di po ba? Huwag po tayong magpadala sa mga ganon. Isipin po natin palagi, yung ministeryo ibinigay sa atin ng Panginoon is dapat nating matapos. Hanggat po tayo ay nabubuhay, mga magulang, mga kapatid, tuloy lang po ang paglilingkod sa ating Panginoon. Wala pong ayawan, wala pong sukuan, wala pong quit.
Kumbaga tuloy-tuloy po ang ating paglilingkod sa ating hanggat hindi pa tayo binabawian ng buhay, hanggat di pa dumadating ang Diyos, di ba? Yung ministeryong ipinagkatiwala sa atin ng Panginoon, sa iyo at sa akin, is patuloy po nating gampanan. Di po ba? Ang pinakamagandang role model natin po dyan is ang ating Panginoong Jesucristo. Di po ba? Na kung saan siya ay dumanas ng maraming hirap, sumuko po ba siya? Hindi. Siya ay dumanas ng maraming bato, binato po siya. Di ba? Ng masasakit na salita, sumuko po ba siya? Di ba? He fulfill pa rin. Pinupil niya pa rin. Diba? Para kanino po ba yun? Para sa akin at para sa iyo. Di po ba? Na kung saan, ang lahat ng ginawa ni Kristo sa ating buhay, lahat ng pagsunod ni Jesus Christ, is tayo ang nagbenepisyo. Di ba? Katulad din kay Apostol Pablo. Sa lahat ng mga nakalagay dito sa karakter sa Bible, lahat ng ginawa nila is yun po ay hindi nawawalan ng kabuluhan. Amen? Kaya nga po, minsan, bakit napapagod ang Kristyano? Kasi ayaw niyang ilabas yung kanyang sama ng loob. Amen? Marami pong ganyan. Kaya minsan, pag may nakitang pangit sa church, di ba? Imbis ilabas, imbis i-voice out, ayaw niya sabihin. Ano nangyari? Kinikintim niya sa kanyang loob. Ano mangyari? Di susuko siya sa kanyang ministeryo. Di po ba? Maganda po yung lumalabas. Subukan mo pong kumain na hindi ka dumudumi. Di ba? May patio ka. Di ba? Masisira yung tiyan mo. Di ba? So, ibig sabihin, pag may lumalabas, mapapasok, kailangan mo laging ilabas. Kahit din sa Word of God. Pag palagi kang nakakabasa, pag palagi kang nakakarinig ng salita ng Diyos, kailangan sinishare mo din ng Word of God. Yun po yung pinaka-ministry ng isang Kristiyano. Kung saan, ihayag ang kadakilaan ng ating Panginoong Hesus sa buhay mo at sa buhay ko. Amen? Kaya nga po, pag napapagod ang isang tao, ano hinahanap? Yan. Ano po bang hinahanap mo pag napapagod ka? Siyempre, una, tubig. Diba? Minsan, tubig, naghahanap ka, lalo pag galing kang jogging. Diba? Pag galing kang trabaho, sobrang bigat. Naghahanap ka ng tubig. Para maimpasan ang iyong pagod. Minsan, ano pa? Sunod, hangin. Minsan, pagka pagod na pagod ka, gusto mo ng malakas na hangin. Ba, minsan electric fan, pero wag pong ganon, yung pagka pagod na pagod ka, pawis na pawis ka, tatututo ka sa electric fan, masama po yun. So, inahantulog ka lang po dito na kung saan, kung ano yung nagiging kailangan ng tao kapag siya'y napapagod. At i-relate po natin to patungkol sa spiritual na bagay. Ano po, sunod pa, pag napapagod ka, anong hinahanap mo minsan? Minsan, bread o pagkain. Di po ba? Para lumpas ka uli. At ang panlima, hinahanap mo rest. Pahinga. Amen. Kaya unahin po natin yung una. Ano po yung unang hinahanap ng tao? Tubig. Amen. Pag napapagod ka, hanap mo tubig. Amen. Sa Kristiyano din ganun. Alam ko po, sa paglilingkod sa Panginoon, darating talaga sa punto ng buhay mo is yung mapapagod ka. Amen. Mapapagod po talaga tayo. Bakit? Bakit ka mapapagod? Kasi sa paglilingkod po kasi, hindi naman talaga ito yung palaging malakas ka, minsan darating din talaga na kapaguran. Anong sikreto? Diba? Ano po yung sinabi ko dito kanina? Sa una, water. Ba't kailangan mo ng tubig? Para maimpasan, diba? Yung kapaguran mo. At sa Bible, ano yung tinutukoy na tubig? Holy Spirit. Di po ba? Kailangan mong magbabad. Kailangan mong ma-filled uli ng Holy Spirit. Kailangan uli ng ang Holy Spirit ay makakilos sa buhay mo. Amen? Dahil ang sabi sa Bible, the joy of the Lord is our strength. Kailangan natin ng salita rin ng Diyos na kung saan magbibigay sa atin ng kaimpasan ng ating kapaguran. Amen? Kaya nga po, pansinin mo ang isang Kristiyano kapag napapagod na, kapag lalo lumalayo sa Panginoon, lalo siyang lumulubog Amen? Para pong ganito. Katulad kay Apostol Pedro, di ba? Kung maaalala niyo po na si Jesus Christ, lumakad sa ibabaw ng tubig. Di ba? Pinauna ni Jesus Christ ang mga apostol. Sumakay sa bangka. At si Kristo ay nanalangin, di ba? At nung nasa gitna na sila, yung mga apostol, naglalayag sila, kaya lang pasalungat daw yung hangin. Lumakad si Kristo sa ibabaw ng tubig. Pagkalakad ni Kristo, nakita sila ng mga apostol at nagsigawan, natakot sila. Bakit? Kasi nakita nilang may lumalakad sa ibabaw ng tubig, si Jesus Christ. Ang sabi pa nila, multo, multo, multo. Yeah? Multo, multo. Pero ang sabi ni Kristo, huwag kayong matakot, ako ito. Sabi ni Pedro, kung ikaw po yan, papuntahin mo ko dyan na lumalakad din sa tubig. Amen? Lumalakad din sa tubig. Anong sabi ni Jesus? Kaya, liga, lumakad ka. Lumakad din si Pedro. Pagkalakad, kaya tinignan niya yung mga nasa paligid. Tinignan niya yung mga nasa paligid niya, kaya anong nangyari? Unti-unting lumulubog si
Pedro. Diba? Pero, praise the Lord, tinawag niya ang Panginoon Jesus. At pagtawag, hinawakan niya at naligtas si Pedro. Ganun din sa buhay natin. Alam mo ba kung bakit ka napapagod? Kasi lingon ka ng lingon. Diba? Lingon ka ng lingon sa paligid. Diba? Lingon ka ng lingon sa mga bagay na hindi magbebenepisyo sa iyong pananampalataya. Kaya ka napapagod. Diba? Once na nag-start ka ng humakbang sa pananampalataya, wala nang lingunan. Amen? Wala nang atrasan. Ha? Huwag ka nang palingon-lingon. Ang sabi nga sa Bible, di ba? Ang nag-aararong palingon-lingon ay hindi makakarating sa paroroonan, di ba? Kaya nga po sa ating buhay, kapatid, yan, once na nag-start ka ng maglingkod sa Panginoon, alisin mo na yung ibang lilingunan, di ba? Look unto Jesus, the author and the finisher of our faith, di ba? Dapat kay Kristo na lang tayo nakatingin, di ba? At si Kristo ang mabibigay sa atin ng yung uhaw natin, di ba? Siya ang magtutugon niyan, di ba? Ang sabi nga po sa Bible, sa John 7 verse 38 hanggang 37 hanggang 38, sa kahuli-hulihan at pinakatanging araw ng pista, tumayo si Jesus at nagsalita ng malakas. Kayong mga nauuhaw ay lumapit sa akin, di ba? Kung nauuhaw ka, kanino ka lalapit? Nadadry ang iyong pananampalataya, lapit tayo kay Jesus. Lapit tayo sa Diyos. Kasi siya po ang makakapag-fulfill ng ating kauhawan. Ba, ano pa po sabi sa 38? At ang lahat ng nananalig sa akin ay uminom. Ba? Sapagkat sinasabi sa kasulatan, mula sa puso ng nananalig sa akin, dadaloy ang tubig na nagbibigay ng buhay. Amen. Kaya nga po, kung ikaw ay nauuhaw sa paglilingkod sa Panginoon, uminom ka sa Diyos. Anong ibibigay ng Diyos? Yung kanyang presensya. Ang siyang maglilingap sa ating tuyong pananampalataya. Amen? Kung nagdadry po ang pananampalataya natin ngayon, mga magulang, mga kapatid, kailangan mo ng Panginoon. Kailangan mo ng presensya ng Diyos. Kailangan natin si Jesus. Kasi liwanag po dito di ba? Sabi niya, nagsalita ng malakas, kayo mga nauuhaw ay lumapit sa akin. Amen. So dumarating din naman po talaga ang isang tao o ang isang Kristiyano is nauuhaw siya. Hindi pwedeng hindi siya mauuhaw. Amen. Kaya nga po, ang ating buhay, kapag nadadry, di ba? Pagka ang lupa na dry, ano ginagawa? Binabasa. Para ano? Para hindi na maging dry. Di ba? Parang balat pwede natin yan. Minsan yung balat natin dry. Anong ginagawa? Nilolotionan. Di ba? Ganun din. Kapag ang faith po natin is nagdadry na sa ating Panginoon, parang ayaw mo nang gampanan yung ministeryong ibinigay sa iyo ng Diyos. Di ba? Lapit ka uli sa Diyos. Uminom ka. Di ba? Hangarin mo uli yung presence ni Lord na iyong maranasan upang maging fresh ka uli. Di ba? Pag ang taong parang dry na dry, parang init na init, di ba? Anong ginagawa? Naliligo di ba? At pagkatapos niyang maligo, fresh na uli siya. Ganon din ang gagawin ng Diyos sa ating buhay. Sa ating paglilingkod, talaga pong nakakapagod. Pero ang pangako ng Diyos, ang Diyos ang magbibigay sa atin ng kasapatan. Yeah? Ang Diyos po ang magbibigay sa atin kung nauuhaw ka ng tubig na kung saan magiging fresh uli ang ating paglilingkod sa ating Panginoon. Kaya nga po, napaka-crucial dapat palagi tayong lumalapit sa Diyos. Diba? Dapat palagi tayong umaatin. Kasi doon po yung pagkakataon na kung saan makakainom ka ng salita ng Diyos. Diba? Makakainom ka. Mararamdaman mo yung presence Lord. Diba? Yung tigang mong lupa, yung tigang mong pananampalataya, pag yan ay nadiligan ng presensya ng Diyos, mag-iinit ka uli, diba? Magiging fresh uli yung paglilingkod mo. Diba? Napaka-importante po na kung saan yung tubig sa ating buhay, diba? Pag wala kang tubig sa bahay, hanap ka ng tubig pag nauuhaw ka. Ganon din. Ganon ka-importante ang Diyos sa ating buhay. Kung paano dito sa mundo is napaka-importante ng tubig, is ganon din ang Panginoon na na-importante siya sa tao, lalo na higit sa kanyang mga mananampalataya. Dahil tayo palagi ang mga sumusuong sa mga trial and testing, hinaharap nating mga Kristiyano, mga mananampalataya ng Diyos, di ba? Kaya kailangan natin palaging fresh lagi, di ba? Fresh lagi, nakaligo ka lagi, diba? Bago ka humarap sa mga tao, di ba? Kailangan fresh ka lagi, fresh anointing ka lagi, fresh revelation ka lagi. Bakit? Para kung saan maranasan ng mga tao na ating nakakasalamuha ang pagiging fresh mo, mabango mo sa harapan ng ating Panginoon. Amen. Yun po yung una natin. Na kapag napapagod ang isang tao, ang hinahanap is una, tubig. Di ba? Doon natin mapupulfill. Di ba? Yun po yung pamagat
ng ating tema ngayon, ngayon how to fulfill your ministry, yung ministry natin. At tayo po yung napapagod, ang kailangan is tubig. Pangalawa, air o hangin, di ba? Pansinin mo, pagka walang hangin, di ba, irritable ka. Parang gulong-gulo yung isipan mo, init dito, naghahanap ka ng hangin. Di nyo po ba alam si Jesus, bread of life, di ba? Kumuha ang Diyos ng putik, at sa Genesis chapter 2, verse 7, kumuha ng alabok, at pagkatapos, anong ginawa? Hiningahan. Diba? Sa makatuwid, yung ating buhay, yung ating hininga, yung ating air na nalalanghap ngayon, na libre, galing sa Diyos yan. Tandaan po natin, kaya hindi po natin kailangan mapagod. At saan mo matatagpuan yan? Yung hangin sa Panginoon. Bibigyan niya tayo ng kalakasan, yung hangin, na kung saan magpapalakas natin yung presensya ng Diyos, yung Espiritu ng Diyos. Minsan mo, pagka nararanasan niyo po ba, na kapag nagsasamba ka sa ating Panginoon, inikilabutan ka, yun po yun, di ba? Na kung saan, ang taglay-taglay na dapat natin hinahanap is yung hangin na galing sa Diyos. Amen? Yung fresh anointing, fresh revelation, yun dapat po. Yun po yung hinahanap ng isang taong napapagod. O, maging Kristiyano rin. Di ba? Na napapagod, kailangan niya ng hangin. Di ba? Kailangan ko ng presence ni Lord araw-araw. Di ba? Minuminuto, segundo, di ba? Dahil yan po ang kailangan natin sa panahon ngayon. Dahil ang panahon po ngayon is pasama na ng pasama, di ba? Gera, lindol, bagyo, putok ng bulkan, COVID, ano-anong mga virus na lumalabas. So, mapapagod ka kakaisip, di ba? Mauuhaw ka, di ba? Ano yung kailangan natin gawin? Kailangan natin si Jesus. Kailangan natin ng Diyos sa ating buhay sa pagtupad sa ministeryo na iginawad sa atin ng ating Panginoon. Di ba? Napakasarap maglingkod sa Panginoon lalo na't kasama mo ang Diyos. Amen? Dahil pag kasama mo ang Diyos, hindi ka na mauuhaw. Di ba? Pagpalagi ka sa kanyang presensya. Amen? Ano po yung pangalawa natin? Yun, yung hangin. Yung pangatlo, pag napapagod ang isang Kristiyano, ang isang tao, hinahanap? Bread. Kailangan ng pagkain. Para lumakas uli. Diba? Bakit may mga Kristiyanong nanghihina? Kasi hindi nakakakain ng salita ng Diyos. Nakakakain man ng salita ng Diyos, kaya lang hindi gusto. Lalo na pag natatamaan yung kanilang ego, yung kanilang pride. Hindi po ba? Yun po ang makakapagpalakas sa atin. Diba? Sabi sa Bible, ang salita ng Diyos ay parang magkabilang tabak na tumatabo sa ikabuturan ng ating buto at nalalaman ito ang nilalaman ng ating mga puso. Amen? Kaya nga po kailangan natin ng bread. Kung paano hinahanap mo palagi sa iyong katawan is pagkain, umaga, tanghali, gabi, kumakain ka, di ba? Pinapakain natin yung physical natin. Ganun sa spiritual na aspeto natin. Dapat pinapakain yan para ma-fulfill natin yung ministeryo na ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Mahirap kasing magtrumabango pag wala kang kinakain. Kahit sa mundong ito Hirap, manghihina ka, wala kang lakas na maibibigay. Di ba? Manghihina ka, manlalata ka, baka sabihin pa sa'yo ng boss mo, kumain ka ba? Muwi ka muna nga kasi parang wala kang gana wala kang kalakas-lakas. Kumain ka ba? Ganon din sa mundo, ganon din sa pananampalataya, ganon din sa pagpulpil ng ministry na ibinigay sa atin ng Diyos. Dapat lagi-lagi kang kumakain ng ng salita ng Diyos. Dahil sabi sa Bible, Matthew 4:4, man shall not live by bread alone. Di ba? Ang tao daw, hindi lang nabubuhay sa tinapay, kundi sa bawat salita rin ang gagaling sa bibig ng Diyos. Kaya ikaw, kapatid, kung napapagod ka, kumain ka. Hindi na pagkain ng literal. Kumain ka ng spiritual na pagkain. Di ba? Uminom ka ng spiritual na tubig na kay Kristo lang matatagpuan. Lumanghap ka ng hangin o ng presensya ng Diyos. Para mapulpil natin yung ministry habang tayo nabubuhay, habang tayo may lakas, habang tayo may hininga, habang hindi pa daw bunga ng ating ipin, habang hindi pa puti ang ating buhok, habang hindi pa nalilipasan ng ating lakas, is magpatuloy tayo sa ating Panginoon sa pagsama ng ating Panginoong Diyos at sa pagsama ng Santong Espiritu na nasa atin ngayon, nananahan. Amen? Kaya nga po, yun yung natin, bread. Amen? Pang-apat po yata to. Pang-apat. Pag ang Kristiyano, di ba, para mapulpil, kailangan natin ng bread. Ano yun? Word of God.
Kaya nga sabi sa Bible, Joshua 1:8, meditate the word of God day and night. Di ba? Bakit? Kasi yun ang magbibigay sa atin ng lakas upang magpatuloy sa paglilingkod. Kaya nga sabi dito ni Apostol Pablo, di ba? Pinagbubuti ko ang aking pakikipaglaban. Si Apostol Pablo, pinagbubuti niya yung pakikipaglaban. Natapos ko na ang dapat kong takbuhin. Diba? Natapos na. Papaalam na po dito si Apostol Pablo. At nanatili akong tapat sa pananampalataya. Diba? Ano mang laban ng buhay, ano mang laban ng pananampalataya, ang kailangan natin dyan is maging tapat. Diba? Galingan natin sa pagtakbo. Galingan natin sa paglilingkod. Dahil ang kaaway, magaling po siya. Mga magulang, mga kapatid, baka hindi mo alam. Magaling po rin ang kaaway. Kaya nga anong kailangan natin palagi? Kailangan natin palaging makakain. Para meron tayong lakas na ibabato . Meron tayong lakas na igugugol . Sa galing ng kaaway na yan . Laban niya ang pampit . Sabi niya po sa Pablo, ito pinagbubuti ko ang aking pakikipaglaban. Laban po ang pananampalataya, kapatid. Hindi po ito biro-biro. Ang pagiging isang Kristiyano, ang pagiging isang tumanggap kay Kristo, ito ay battle. Ito ay laban ng pananampalataya. Di ba? Talagang ididepend mo yung faith mo. Kanino? Kay Satan. Napilit na gustong agawin ka. Napilit na gusto kong isama doon sa impernong naglagab na apoy. Amen? Kaya nga sabi dito ni Apostol Pablo, pinagbubuti niya ang pakikipaglaban. Natapos ko na ang dapat kong takbuhin. At nanatili akong tapat sa pananampalataya. Amen. Kaya kailangan natin maging tapat. Saan? Sa pananampalataya. Maging tapat po tayo sa ating Panginoon. At paano tayo magiging tapat sa Diyos? Napaka-importante po sa ating buhay yung binanggit ko kanina dito. Ano po yung una? Balikan lang po natin sandali. Una, tubig. Pangalawa, hangin, air. Pangatlo, yung bread. Amen. Napaka-importante po ng bread. Araw-araw, basa ng Bible, makinig ng salita ng Diyos. Kasi kung wala kang kakainin, wala kang ilalabas na lakas. Amen? Wala kang ipoproduce na lakas po. Kaya kung paano kang kumakain ng almusal sa umaga kasi piniprepare mo yung sarili mo para sa maghapong gawain ng trabaho, dahil yan sa kinain mo. Lalo kakain ka ng masustansya o masasarap, meat, minsan, masarap talaga kinakain mo sa umaga. Kasi maghapon, gugugol ka ng maraming lakas. Ganun din sa buhay pananampalataya. Gugugol tayo ng maraming lakas. Kaya kailangan mo kumain palagi. Kailangan natin kumain palagi ng salita ng Diyos. Kailangan mo palaging uminom palagi. Kailangan natin palagi ng pagsama ng Santong Espiritu sa ating buhay. Yung tubig at air, symbolize po yan ng banal na Espiritu sa ating buhay. Na magtatagumpay tayo pag yan palagi yung ating ginagawa. Diba? Dahil ang ministry po pinagkatiwala sa atin ng ating Panginoon. Yan po ihuhusga sa iyo. Pagdating natin dun sa hukuman sa langit. Kaya nga po ang ating buhay, mga magulang, mga kapatid, para ma-fulfill natin yung ministeryong ipinagkaloob sa atin ng ating Diyos. Ang kailangan mo palaging kumain. Kumain ka ng kumain ng salita ng Diyos. Amen. Kain ng kain para may lakas sa hamon ng pananampalataya. Amen. Kaya nga sabi dito, John 6:26-27. Sumagot Jesus, pakatandaan ninyo, hinahanap niyo ako, hindi dahil sa mga himalang nakita nyo, kundi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Yung mga Israelita po, noong panahon ni Jesus Christ, hinahanap daw si Kristo lang dahil sa pagkain. At 27, huwag ang pagkain nasisira ang inyong pagsikapang kamtan, kundi ang pagkain hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Iyan ang ibibigay sa inyo ng anak ng tao, sapagkat siya ang binibigyan ng Diyos, binigyan ng Diyos, Ama, ng ganitong karapatan. Ano to? Kailangan natin hangarin. Diba? Hindi namang masama na kumain tayo ng masasarap na bagay dito sa mundo. Kailangan natin yon. Pero mas binibigyan ng diin ng Diyos yung mga bagay na, sabi dito, huwag ang pagkain nasisira ang inyong pagsikapang kamtan. Maraming tao ngayon, busy saan? Sa mga pagkain nasisira, nabubulok, ibang mga bagay-bagay sa mundo, kotse, pagpayaman, di ba? Hindi naman po masama yun. Gusto nga ng Diyos yun . Ba? Gusto ng Diyos yun mangyari sa ating buhay nang kasama siya. Amen? Kaya nga po maraming tao ngayon ang hinahangad yung pagkain. Katulad dito, nung gumawa si Lord ng himala rito . Kaya sabi niya dito, hindi dahil sa mga himalang nakita ninyo, kundi dahil sa kakain kayo ng tinapay na nabusog. Iba yung hangarin ng tao.
Nakakain kasi sila ng tinapay at nabusog. Hindi yung gustong ipaunawa sa kanila ng Diyos. Ang gustong ipaunawa sa Diyos, sa iyo at sa akin, ito, huwag ang pagkain na nasisira ang inyong pagsikapang kamtan. Yeah? Kundi ang pagkain hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Diba? Ang salita ng Diyos daw po ang palagi nating kamtan. Dahil ito ang magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Amen? Iyan ang bibigay sa inyo ng anak ng tao sapagkat siya ang binigyan ng Diyos Ama ng gantong karapatan. Amen? Diba? So nakakalungkot isipin mga magulang, mga kapatid, maraming tao po ngayon busy sa paghangad na kung saan yumaman, gusto rin naman talaga ni Lord yan. Kaya lang, maraming tao po ngayon, busy na sa nilikha ng Diyos. Hindi na busy sa lumikha. Amen. Busy sa nilikha ang Diyos nga po lumikha ng lahat ng bagay. Doon na sila busy sa mga nilikha ng Diyos. Tuwan-tuwa sila doon, maraming ganyan, maraming kotse, maraming bahay. Nilikha ni Lord yun Yun yung kinakantan ng maraming tao ngayon. Pero sinasabi ni Kristo, di ba, ang kantang natin is yung magbibigay ng buhay na walang hanggan. Yun po ang salita ng Diyos. Busy, ikaw, saan ka na busy ngayon? Tatanungin po kita. Busy ka ba sa mga ginawa ng Diyos o busy ka mismo sa gumawa? Dapat magpaka-busy tayo sa gumawa ng mga bagay na pinagkakaguluhan ng maraming tao ngayon. Amen? Dapat maging busy tayo po sa lumikha, hindi sa nilikha. Amen? Tuloy po na tayo. At yung panlima po ba to, yung hinahanap ng tao kapag siya'y napapagod, pahinga, rest. Minsan mo sabi, pagod na ako sa ministry ko. Magpapahinga muna ako, Bishop, magpapahinga muna ako, brother, sister. literal na magpapahinga. Aalis sa ministeryo. Yun ba yung gustong kapahingahan ng Diyos? Hindi. Sabi sa Matthew 11:28, lumapit kayo sa akin, lubhang nahihirapan. Nabibigatan sa inyong pasanin at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Saan ka lalapit? Sa nagbibigay ng kapahingahan. Hindi mo kailangan lumayo. Hindi natin kailangan lumayo. The more na lumayo-layo ka, di ba? Katulad ng sinasabi ko kanina, yung istorya kay Jesus Christ, pag inalis mo ang tuon mo at paningin mo kay Kristo, unti-unti ka nang lulubog. Di ba? Sabi ni Pedro, papuntahin mo rin ako dyan, lumala ka din sa tubig. Sabi ni Jesus Christ, sige, lumakad ka. Nakalakad naman. Kaya lang, yung kanyang paningin, itinuon niya sa mga bagay na magpapahirap ng kanyang pisikal. Di ba? Nakita niya, uy, bagyo, ang lakas ng angin, ang lakas ng alon. Nilingon niya Anong nangyari? Once na inalis po natin yung ating tuon sa ating Panginoong Jesucristo, yan na ang simula na unti-unti kang lulubog sa pananampalataya. Amen. Pero, mabuti ang Diyos. Ano ginawa ni Pedro? Tumawag pa rin siya sa Panginoon. Panginoon, tulungan mo ako. Diba? Ang sikreto lang, laging tatawag sa Panginoon. Inabot siya ng Diyos at inahon. Amen. Kaya nga po yung rest, napaka-crucial na salita nito sa mananampalataya. Gusto ko munang magpahinga. Hindi. Pwede kang magpahinga nakasama ang Diyos. Amen. Huwag mong subukan na alis ka sa ministeryo ibinigay sa iyo ng Diyos. Amen. Dahil ang ating pong Panginoon, mga magulang, mga kapatid, parang ganito lang yan. Parang akala mo bigat na bigat ka sa trabaho mo sa simbahan. Ba't ako na lang palagi binasa nito ni Bishop? Ba't ako na lang palagi ganito lang po yan? Yung isang nag-gym, di ba? Isang nag-gym, lumalaki yung kanyang muscle, di ba? Nami-maintain niya yung kanyang muscle dahil lagi siyang nag-gym. Tama? Pag uminto siya mag-gym, anong mangyari? Kukupos yung kanyang muscle. Pag umalis ka sa ministeryo mo, kukupos yung faith mo. Bababa yung faith mo, yung antas ng faith mo. At isa pang karakter ng isang nag-gym, di ba? Kapag wala ng bigat, kapag kaya niya na yung bigat, anong ginagawa niya? Nagdadagdag po siya ng bigat. Ganon din sa Panginoon. Pag nakita ng Panginoon na pagkatiwalaan tayo sa ganyang bagay, magdadagdag ang Diyos ng bigat. Diba? Para lumaki ang faith mo, lumakas ang iyong anointing, diba? Mag-double yung iyong anointing. Ganon ang Panginoon. Diba? Ayaw kasi ng Diyos na kung saan routine na yung iyong ginagawa. Kapag na-hit po natin yung limit ng ating paglilingkod, ibig sabihin, meron na namang bagong ipapagawa ang Diyos sa ating buhay. Ang pinaka-challenge, yung paghakbang mo, kung paano mo itong gagawin. New challenge po kasi ang mangyayari. Diba? New pace, new look. Diba? At bibigyan din naman tayo ng Diyos ng new anointing. Diba? Kaya napaka-crucial yung rest. Diba?
Dapat mag-rest po tayo sa rest sa ating Panginoon, sa kanyang presensya. Dahil sa kanyang presensya, di ba, lahat ng bagay ay kaya niyang lutasin. Lahat ng bagay na suliranin sa iyong puso't agam-agam sa iyong isipan ay kaya niyang bigyan ng kasolusyonan. Amen? Huwag kang lalayo. Amen? Huwag ka pong lalayo sa presensya ng Diyos. Bakit? Diyan na, pag lumayo ka sa Panginoon, sinabi mo, magre-rest ka, yun ang pagkakataon ng butas ng dyablo upang siya'y pumasok sa buhay mo. Diba? Sabi sa Bible, John 10:10, ang kaaway ay pumarito para pumatay, magwasak, manira. Diba? Pero naparito ang Diyos na anak si Kristo para bigyan tayo ng buhay na kasaya-saya. Amen? At the more na lumalayo ka sa Panginoon, palubog ng palubog yung faith mo. Palubog ng palubog yung pakupos ng pakupos yung muscle mo pag hindi ka na nagbubuhat. Pag hindi ka na nag-gym. Di ba? Pero kung patuloy ka pa rin nag-gym, yung katulad ng mga nag-physical, fitness, pag patuloy pa rin sila nag-exercise, buhat pa rin, maintain pa rin yung kanilang muscle, minsan dagdag ng bigat, dagdag ng mga plates, para lumaki. Ganun din tayo. Huwag mong isipin, kapatid, na mabigat lagi yung binibigay sa atin ng ating Panginoon. Diba? Hindi po mabigat yan. Iniisip mo lang na mabigat. Bakit? Yung isipan mo kasi, inilalagay mo sa mga bagay na mabigat. Kaya sabi ng Lord, magaan ang kanyang pamatok eh. Di ba? Ba't ka nabibigatan? Kaninong pamatok ba yung bit-bit-bit-bit mo? Amen. Dapat yung pamatok na bit-bit-bit-bit po natin is pamatok ng Diyos. Ang sabi niya ang pamatok ko yung magaan. Yeah. Kaya nga po sa ating buhay, kapatid, yung rest is napaka-crucial. Kung gusto mo mag-rest ka sa presensya ng Diyos. Amen. Huwag kang mag-rest sa mundo. Kahit anong puntahan mong mall, kahit anong puntahan mong magandang lugar, pagod ka pa rin dyan pag-uwi. Kasi physical yung tinitignan mong rest. Amen. Hindi ka po masasatisfy dyan. Ang makakapag-satisfy po sa ating buhay, isang presensya ng ating Panginoon, lalo na sa paglilingkod, lalo na sa pagtupad ng pagpulpil ng pananampalataya. Kaya nga po, ang ating Panginoon, mga magulang, mga kapatid, gusto niya tayong bigyan din ng rest through His presence. Amen. Kaya nga po ang sabi dito, basahin po natin. Nandito nga po yun sa Matthew 11:28 verse 30. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirap at nandibigitan. Lubha sa inyong pasanin at kayo bibigyan ko ng kapahingahan. Kanino ka lalapit? Kay Lord. Kay Jesus. Para ano? Para gumaan. Para makapagpahinga. Amen? Kung nabibigatan ka, kapatid, sa ministeryo, nahirapan kang mag-fulfill niyan. Nandiyan ang Diyos. Sabihin mo sa Panginoon. At tuloy po natin sa 29. Pasanin ninyo ang aking pamatok. Di ba? Ibig sabihin, pasanin mo yung ministry na ibinigay sa iyo ng Diyos. Sundin ninyo ang aking itinuturo. Di ba? Sapagkat ako ay maamo at mapagkumbabang loob. Matatagpuan ninyo sa akin ang kapahingahan. Wala sa mundo ang kapahingahan, kapatid. Dahil habang po nabubuhay tayo, mga magulang, mga kapatid, mapapagod ka pa rin. Diba? Tunay lang tayo makakapagpahinga kapag nasa presence tayo ng ating Panginoon habang nabubuhay. Amen. Dahil kahit ano pang yaman mo sa mundong ito, di ba? Hindi ka masasatisfy niya. Naalala ko po yung patotoo kahapon nung linggo ni Pastor Ario. Marami pong pera, may business, dumadami daw, marami siyang nakaka-earn siya ng maraming kita. Pero dumating ang pagkakataon na nagkasakit siya. Kahit tignan niya daw po yung pera pero may sakit siya Kahit meron daw mga handang masasarap na pagkain hindi niya daw makain Diba? Hindi po kasi yun makakapag-satisfy sa ating buhay. Ang makakapag-satisfy sa ating buhay is ang Diyos na lumikha sa atin. Alam niya kung paano itong isatisfy. Bakit? Kawangis natin siya Siya ang lumikha sa atin So alam ng Diyos kung paano tayong gamutin, kung paano niya tayong alawin, kung paano niya tayong bigyan ng satisfy sa ating buhay, sa ating puso. Bakit? Siya lumikha sa atin. Diba? Meron ba namang gumawa ng isang bagay na hindi niya alam kung paano ayusin? Amen? Parang ganito lang yan. Pag sira yung sasakyan, saan mo dadalhin? Di sa mekaniko, ganun din ang buhay natin. Diba? Kapag ang ating buhay is parang nanghihina ka, diba? Pumunta ka sa naggawa sa atin. Sinong naggawa sa atin? Ang Diyos po. Amen. Alam niya ang lahat ng organs natin. Alam niya ang lahat ng nangyayari sa ating buhay.
At siya po ang magbibigay sa atin ng tamang solusyon, ng tamang lunas sa ating pananampalataya. Amen. Sabi po sa 30, sapagkat madaling dalhin ang aking pamatok. Di ba? Madali daw dalhin yung kanyang pamatok. Di ba? At magaan ang pasaning ibinibigay ko sa inyo. Magaan naman po pala. Basta kasama mo si Lord. Amen? Pero kung hindi mo kasama si Lord, hindi siya magaan. Burden lang. Mabibigatan ka lang lagi. Yeah? Kapag palagi ka lang tumitingin sa paligid mo, mabibigatan ka po palagi talaga. Ang pag-fulfill sa ministering ibinigay sa atin ng Diyos, look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Wala kang ibang titignan, wala kang ibang paglilingkuran, wala kang ibang bibigyan ng papuri at parangal at pagsamba, kundi ang ating Panginoong Hesukristo lamang. Amen? Kaya nga sabi niya dito magaan ang pasaning ibinigay ko sa inyo. Ang tanong, bakit may mga Kristiyanong nahihirapan at napapagod? Kasi mali ang kanilang setting ng isipan. Mali ang kanilang paglilingkod. Nakatuon sa tao. Dapat hindi po ganun. Ang ating faith, dapat si Kristo lang ang laman niya. Si Kristo, kaya ka nakakatugtog sa music, kaya ka nakakaawit, kaya ka nakakadance, kaya natin ito nakakapag-share ng salita ng Diyos, ito'y dahil sa ating Panginoong Kristo lamang. Wala nang iba. Amen? Things to do. Do not get tired. Yan. Mga bagay na dapat natin gawin para hindi mapagod. Ito, una. Dapat malalim ang pundasyon mo. Amen? Papansin po natin, lumindol, di ba? May mga nagbagsakin. Bakit? Hindi malalim ang pundasyon. Amen? Ganon din. Pag sinake ang ating faith, kapag dumating ang pagsubok, problema sa ating buhay, di ba? Pag hindi strong o hindi malalim, hindi deep ang iyong relation, ang pundasyon sa faith, pwede kang maalog. Pwede kang sumuko. Pwede kang umayaw. Pwede mong sabihin, ayaw ko na. Diba? Pwede mong sabihin, iba na lang. Kasi hindi malalim. Diba? Kailangan dapat malalim po ang ating pundasyon. At tama ang materyales na ilalagay sa ating faith, ating pananampalataya. Dahil kung hindi tama, isang lindol, isang bagyo, problema at pagsubok sa buhay, mapapaayaw ka nito. Diba? Kaya ang dapat po natin gawin, malalim ang pundasyon mo. Saan matatagpuan ang malalim na pundasyon? Kay Kristo. He is the rock of our salvation. Diba? Dapat malalim. Diba? Dapat ang mga materialis niyan is patungkol lahat kay Kristo. Ang materialis niyan is salita ng Diyos. Kapag malalim po ang pundasyon mo, at salita ng Diyos, ang pundasyon mo dyan, ang pinambuhos mo dyan, di ba? Sigurado yan. Kaya ang bumangga, anumang lindol, anumang bagyo, di ba? Hindi ka kaya babagsakin. Amen. Kaya nga po sa ating buhay, napaka-importante ng strong foundation natin sa ating pananampalataya. Ang sabi po dito, di ba? Sabi ko po kanina, Hebrew 12 verse 2. Sabi, ituon natin ang ating paningin kay Jesus na siyang pinagmula ng ating kabuuan ng ating pananampalataya. Dahil sa kagalakan naghihintay sa kanya, hindi niya ikinahiya ang mamatay sa krus. At siya ngayon ay nakaupo sa kanan ng trono ng Diyos. Amen. Ituon daw natin ang ating paningin kay Jesus. Kapag doon nakatuon ang ating paningin, malalim ang pundasyon mo. Bakit? Kasi sa mundong to, marami tayong nakakasalamuhang tao. Iba-iba ugali, iba-iba mukha. Iba-iba ang kanilang salita. Diba? Iba-iba ang kanilang pananaw. Marami kang makakausap, iba-iba ang faith, iba-iba ang paniniwala. Diba? Pero pag strong ang foundation mo, na si Kristo lang, hindi ka nila kayang iligaw. Hindi ka nila kayang ialog. I-shake ang iyong faith. Yun po. Ang pangalawa, na things to do not get tired, para di mapagod. Pangalawa, worship and pray. Amen. Bilang isang Kristiyano, bilang isang tinawag at pinili ng Diyos, sa ministry niya, sa kanyang ubasan, kailangan natin para hindi mapagod, kailangan nag-worship ka. Kailangan nag-pray ka. Amen? Dahil kung yun po ay wala na sa ating buhay, kung pupunta ka lang sa church, dun lang yung time mo na mag-worship at mag-pray. Di ko, parang iba po ang mangyayari sa buhay mo. Ha? Di mo po mapupulfill ang ministeryo ng Diyos nang wala ang mga ito. Kaya nga po sabi sa Gawa 16 verse 25 to 26. Sabi diyan, nang mga hating gabi na, sina Pablo at Silas ay nanalangin at umawit ng mga himno, umawit po nanalangin. At nakinig naman ang mga ibang bilanggo
Walang alulay lumindol ng malakas at nahinig pati ang bundasyon ng bilangguan. Bilang nabuksan ng mga pinto at nagalag ang mga tanikala ng lahat ng bilanggo. Ito po yung istorya na nakulong si Apostol Pablo at si Silas. Anong ginawa nila? They pray, and they worship God. At anong nangyari? Nakalag daw yung kanilang mga tanikala. Amen. Ganun din sa buhay natin. Minsan pilit tayong gustong itanikala ng kaaway. Di ba? Gusto tayong pilit ibilanggo ng kaaway. Di ba? Pero ang sikreto po pala dyan, para na kung saan, hindi tayo madaya ng kaaway, worship and pray. Amen. Magpuri sa Panginoon at manalangin. At anong nangyari? Kung ganun ginawa nila, lumindol daw. Walang lumindol ng malakas at nayanig pati ang pundasyon ng bilangguan. Amen? Ang kaaway, ganun. Gusto tayong ibilanggo. Di ba? Gusto niya tayong maging stagnant. Gusto niya tayong diyan ka na lang. Okay ka na dyan eh. Diba? Pero hindi yun ang gusto ng Diyos sa ating buhay. Di ba? At anong nangyari dito? Nung lumindol, nakalag ang kanilang tanikala. Diba? Ganun din sa buhay natin. Kapag nag-worship ka, kapag nag-pray ka, makakalag ang lahat ng gawa ng kaaway sa ating buhay. At ano? Makakalaya tayo, magagawa natin ang ministeryong ibinigay at pinagtatiwala sa atin ng Diyos nang walang hadlang, nang walang tanikala, nang walang anumang gawa ng kaaway na makakahadlang, makakapigil sa ating mga buhay. Yun po, na things to do para hindi tayo maging mapagod. Una, strong foundation dapat. Pangalawa, worship and pray. Ang pangatlo, ito, nasa babanggit ko na po ito kanina. Reading the Word of God. Napaka-importante po yun ito. Diba? Mahirap kumayo na wala kang isi-share. Diba? Tulad po sabi ko kanina, mahirap magtrabaho na wala naman ng tiyan. Amen. Mahirap mapulpil ang ministeryo na hindi ka nakabase sa salita ng Diyos. Amen. Mahirap po. Napaka-importante na palagi tayong nagbabasa, nakikinig ng salita ng Diyos. Amen. The Word of God is our guide. Diba? Ang salita ng Diyos is gabay natin. Bakit? Sabi sa John 1:1, diba? Ang Diyos ay salita. Diba? Ang Diyos daw po, malalaman natin kung sino siya kapag palagi tayo nagbabasa ng kanyang salita. Diba? Mahirap magkwento. Diba? Kunwari, mahirap mag-share kapag hindi mo kilala yung sinishare mo. Nanguhula ka lang. Mas maganda magkwento kung kilala mo yung sinishare mo. Paano mo makikilala ang Diyos? Through His Word. Madali na lang magkwento. Madali na lang kasi na-experience mo rin mismo. Diba? Na-experience ko rin yan. Mahirap magkwento kapag hindi mo na-experience, kapag hindi mo nabasa, kapag hindi mo kilala ang taong iyon. Ganun din ang Diyos. Mahirap mong i-share ang Diyos kung hindi mo na-experience siya. Mahirap mong ihayag ang salita ng Diyos kung hindi mo siya nabasa, kung hindi mo siya nakilala sa tama at Biblia kaparaanan. Kaya nga importante yung pagbabasa ng salita ng Diyos. Para kapag ikay tumayo, epektibo ka, may kukwento mo ng tama. Diba? May ihayag mo ng tama kung sino yung kinukwento mo. Kung sino ba talaga si Jesus sa buhay mo at sa buhay ng maraming tao. Amen. Kaya nga po, huwag mong kalimutan magbasa. Amen. Sa message nga, palagi ka nagbabasa eh. Message sa Facebook eh. Amen. Yung Facebook of life kaya, nababasa ba natin? Dapat po binabasa natin. Yung book of life na guide natin sa mundong ito. Amen. Kaya nga po, ano ba ang goal ng isang Kristiyano sa kanyang ministeryo? Ano bang goal natin? Bakit ka ba tinawag ng Diyos? Di ba? Bakit ba tayo pinili at tinawag ng Diyos? Ang sabi sa John 15:16, hindi kayo ang pumili sa akin, ako ang pumili sa inyo upang magbunga at manatili ang inyong bunga. Una, para magdala ng soul sa Diyos. Amen. Yun po, yung ministeryo ng Diyos na ibinigay sa atin. Para magdala, hindi para tumugtugla every Sunday. Diba? Pag Sunday lang namin, paano yung Lunes hanggang Sabado mo? Ano ginagawa mo? Diba? May ino-offer ka ba sa Diyos na kaluluwa na nagbalik loob sa ating Panginoon? Yan po yung pinaka-ministeryo nating mga mananampalataya. Sabi ni Jesus Christ, go!
Yeah, and preach the gospel to all the nation, di ba? Yun po. Yun po yung goal nating mga Kristiyano. Pangalawa, maghayag ng salita ng Diyos. Di ba? Una, magdala. Di ba? Pangalawa, yun, maghayag ka ng salita ng Diyos. Ihayag mo ang salita ng Diyos at dadalhin natin sila sa tamang paglilingkod. Amen. Ang pangatlo, taga-buo, hindi taga-sira. Kasi si Kristo, bumaba dito sa lupa, binuo niya. Sabi niya nga dito sa lupa naparito ako hindi para isa pa walang bahala ang law, kundi fulfill ito. Dapat tagapagbuo ka. Tagapagbuo tayo bilang tinawag ng ating Panginoon. Taga-buo, hindi taga-sira. Amen. Apat, tagapag-ayos, hindi pinagmumulan ng gulo. Yan yung goal natin. Yan yung ministeryo natin. Tagapag-ayos sa mga sinira ng kaway. Di ba? Ni Satan. Ang daming buhay na sinira ni Satan. Ang daming mga taong bulag. Nag-pray nga ako sa Panginoon, Lord. Yung ministeryo ko, Panginoon. Di ba? Bigyan mo naman ng signs and wonders and miracle. Para sa iyo lang. Pero sabi ng Panginoon, di mo ba nakikita? Gumagawa na ako ng signs and wonders and miracle. Kasi sa atin kasing mga tao, gusto natin makita ng ating physical na mata na may nabubuhay na patay, may mga matang bulag na nakakita. Sa panahon niyan, ito na po. Maraming taong bulag sa katotohanan. Once na encounter nila, nahihinig mo si Kristo, makakakita sila. Maraming tao yung patay. Kahit lumalakad dyan, hanggat di nila natatanggap si Kristo, hindi sila magkakaroon ng buhay. Diba? True sa ating buhay, nagkakaroon sila ng buhay sa pamagitan ni Kristo Jesus. Yun ang pula yung mga signs. Yung signs Bible. Yung wonders, di ba yung matanggap nila. Yung miracle, yung nabuhay sila. Mula sa patay. Spiritual. Patay po kasi ang tao Pagka hindi nila tinanggap si Kristo, bulag po kasi ang tao Kapag hindi nila nalaman ang tunay na katotohanan, yun wala yung sign. Yung sign is the Bible. Yeah. Ituro mo sa kanila, ito yung sign ng Diyos. Yung miracle ng Diyos, yung mapaniwalaan nila. Yung salita ng Diyos. Maraming tao hindi naniniwala sa Bible. To see is to believe muna sila. At yung miracle, kapag nakakilala sila kay Kristo, magkakaroon sila ng buhay kahit nandito pa sila sa mundo. Di ba? Yung miracle doon is makakakita sila ng totoong katotohanan. Si Kristo ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Walang makakapunta sa Ama maliban kay Kristo. Amen. Nakurek ako ng Panginoon Lord, bigyan mo ako ng signs, wonders in miracle, Panginoon. Tinaanak, ito na yun. Maraming tao ngayon patay. Hindi. Nabi Lord sa akin sa isip, sa puso ko. Revelasyon. Maraming patay. Maraming tao bulag. Diba? At sila ay mabubuhay kapag nakilala nila si Kristo. Sila ay makakakita kapag sila ay nakakilala kay Kristo. Sila ay makakalakad. Diba? Hindi sabihin, hindi mapipilay. Kasi maraming tao pilay. Kahit buo ang paa, nahihiyang mag-share. Nahihiyang humakbang sa pinapagawa ng Diyos. Pilay. Pero pag na-encounter nila si Kristo, makakalakad sila para maghayag ng salita ng Diyos. Amen. Kaya nga po, at ang huli, munawa. Hindi ikaw lagi inuunawa. Amen. Bilang tumanggap kay Kristo, dapat palagi tayong umuunawa. Hindi na lang lagi yung tayong inuunawa. Leader ka nga Katulad kay Kristo. Diba? Inunawa niya ang mga taong bumabato sa Kanya. Inunawa niya ang mga taong nagmumura sa Kanya. Inunawa niya yung mga taong nagtakwa sa Kanya. Inunawa niya yung mga apostol na iniwan siya. Diba? Inunawa niya. Diba? Si Pedro malapit sa Kanya. Diba? Tinatwa siya Inunawa niya yung mga sumampal, yung mga tumadyak, dumura, nagbura. Diba? Yun yung karakter ng isang taong Kristiyano. Isang taong tumanggap na kay Kristo. Umuunawa, hindi ikaw ang inuunawa. Amen. So, sa ating pong buhay, mga magulang, mga kapatid, yan po yung maiksing Word of God sa gabing ito. Nawa po ay meron tayong natutunan at ang ating pong buhay is magampanan po natin, ma-fulfill po natin ang ministeryo na ipinagkatiwala ng Diyos sa ating buhay. Kaya nga po napaka-importante yung pinag-aralan natin ngayon. Diba? Na kung saan, una, pag ang tao na mapagod, kailangan ng tubig, kailangan ng air, kailangan ng bread, kailangan ng rest.
Di ba? Things to do, do not get tired. Di ba? Una, kailangan strong foundation mo. Pangalawa, worship and pray. Tatlo, reading. Importante yan. At ano ba? Ang goal ng isang Kristiyano, yun nga, magdala ng soul, maghayag ng salita ng Diyos, taga-buo, hindi taga-sira, tagapag-ayos, hindi pinagmumulan ng gulo, umunawa, hindi ikaw ang laging inuunawa. Amen? So, tayo po'y manalangin. Sa ating panghuling nalangin, Ama namin Diyos na makapangyarihan, sa pangalan ng aking Panginoon, aming Panginoong Jesus. Lord, dalangin ko, Panginoon, sa lahat ng nakinig, Panginoon, pagpalain mo sila, magampanan po ng bawat isa ang ministeryong ipinagkaloob mo at pinagkatiwala mo sa buhay ng bawat isa. Lord, dalangin ko, O God, kung meron man mga nanghihina, kung meron man maraming problema at pagsubok, Lord, alawin mo po sila, alalahanin nila, Panginoon, na nasa iyo ang tunay na rest, O God, at nasa iyo ang tunay na tinapay upang lumakas ang aming faith, at nasa iyo ang tubig na upang hindi kami mapagod at hindi kami mauhaw muli sa paglilingkod namin, Panginoon. Ay ikaw lamang siyang may taas, ikaw lamang siyang maparangalan. At Lord, salamat ng marami, O God, sa ministeryo na ipinagkatiwala mo sa amin, at tulungan mo kami na magampanan namin ito na buong puso't lakas, kaluluwa at isipan, Panginoon. Salamat, Lord. We praise you, Lord God. We honor you in the name of Jesus. Amen. Muli, magandang gabi po. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Joseph. Pagpalang gabi po sa bawat isa, at ang pagsama ng Diyos at pakikipisa ng Tungong Espiritu ay ating maranasan. Thank you, Lord. Thank you sa bawat isa.